guys. Ari ako sa SM City guys. Ang pa-national bookstore na kumabakaw sa ball. Ayan. Wait lang din ha. Madam, hindi ka nag-open ba? Ang Uniqlo. Simo and Terry. Oh, nice ang mga dress. Nakatransaction kasi mga adlaw. So may money, kita may money, charot. So mabakala ko ano isang ball pen dito sa National Bookstore. Mga need. Here's the ball pen. Wala na ball pens. Nakita ito dito sa ano. Wait lang. Wait lang yun guys. Kaya nita ko sa ballpen. Waiting for the ballpen. Nani. Ay, long. Ballpen. Wala na iba na ballpen. Nandito na. Ito. Anak ng agit. Bilang. Isa.
Kaya naman malamig rin namin. Ugangan sa isa pa. Para ugangan sa isa pa. Okay. 3. And then bibigyan ito kaya ang taang organizer. Wait lang guys. Sa passport. One agent. Card holder. Okay, sa mga ID case. This is it. I need this one. Duha. And then passport. Ayan. 1, 2, 3, 4, 4. Ano siya card? Isang card. Nari man din eh. Passport holder. Pinas. Passport holder siya. Oh, yabi. Passport holder. 25 pesos. 69 pesos. It's blue. Nice ang blue. Ang kapit mo. Pagitang brown. Diba? Hindi ako ako nito. Ha? Ito yung dala ko. Ano ito? Ano po? Ano kapag ito yung butang. Ito dipong balas na ito. I need 4. One, 2, 3, 4, 4. Tama ng passport mo. Baklong ka naman yung brown. Wait lang. Ay, kadali lang. Matungtong ko na yun.
Guys, tingin ko lang ha. Kaigo. Hindi na bala na pus na yung tuna. Pero hindi ko po naubos niya. Oh, nice, nice. Gaang kay Bertuliga. Paano na? Oh, diba? Ayan. May dua ka bilog. Green. Pangit. Hari dia ni sulod ng passport. Interesting ko. Pina, sulod ko na lang. Pila tanan? 200. May 20 lang. 20 pesos. May 19 pesos. Nari. Morning. Morning, ma'am. Mapuli na ko. Tama na nga. Kuha na na yaton. Karoon naman sa hapon. Grabe ka biti-biti na gininginit. Real shortcut. Shortcut. Lagi papuli sa Lokhaw. Hindi kami kaagi. Oh my God, galinit. Ang baka mabaka ako sang face mask, nalipat ko. Oh, see, ang arko-arko, hindi sa akong shortcut. Nawari na kita di. Ang view is ang Injap Tower. Look, oh. Wala ko nadala payong ko. Dito sa Diversion Road. Since mapulit kita subong, mangita ko chicken curry para kay Gwen. Akala ko meatballs pero base full lang. Asa sa chicken curry dito. May manyaga kami nga duwaan na eh. Guys, nagbalo ng cellphone. Ay, kita sa Suri, oh. Ang Suri Hotel. Makita nyo is taas man siya. Ano din? Mari na kita. My God, matabok ako. Ako lang is
sa pulbaan. Nga po ako lang pansyon ko na